Oh, kani mo na yung sayutihan. As Jerome, oh. Paman, nagmuso pa man na, Jerome. Napayato o. Oh, napo dito. So, kuan. Mo ni ang sayuti farm. So, sayuti trellis. Ito, i-check. May mga sayuti, re. Ito yung mga tanong, Dato re. wala. Dagan ko yung matigan ko. Hmm? Ato diri pa. Oh. Tura o kasi ote. Dato. Naay daghan diri. Dasok. Oh, so kani. Mo ni yan. Dako abay. Asa? Ay, motubo naman na. Turok naman na. Ang tanaw diri sulod. So mo ni ang sayo. Sayang borders kay gitrelis kahoy. Kahoy, then kanang tie wire na GI wire or alambre number 10 tsaka number 12, number 10 sa ano range. So kani to may ano na siya, so nag-grow. Nag-grow na yung sayote. Tapos may mga naghang din, no? Ako ko na ang sayo. Hmm? Sayote. Oh, ang daming bunga. Ayan. Nahulog. Ha, nag-roots na. Roots. So, pagtanim ng sayote, ganyan lang. So, daming maliliit. Bago pa ni nahulog. Ah, bago pang nahulog. Oh, dalhan na to na. Dalhan na to na. Dalhan na dito. So, kana. Yung sayote. So, ito, maliliit pa. Maliliit pa tong na size. Pero yung malalaki na size, nandun sa unahan. Ito, pag makita mo yung sayote, pag nasa ilalim ka, maliwanag siya pag nalinisan. Pero yung the other side, yan, madilim doon kasi hindi pa nakuha yung mga layang dahon or yung mga natuyong dahon. Kasi ito, kailangan talaga ng maintenance. So, weekly yung pag-harvest ng sayote. Weekly harvest ng sayote dito sa... Tapos, kailangan rin ng maintenance. Ha? Ay, nilabdi kay nag-roots man. Butang na na. Kato lang bagong nahagbong dong. Na. Salamat, Jerome. Shout out. Oh. So, ito, malaking size to. Oh. Ito yung super size. So, sa kamay pa lang. Oh. Singlapad ng kamay. Yan. Oh. So, yan, super size. Pagpitas nito, twist lang. So, yan. Twist. Yung sayote. Yan. Napay bago o. Gi, dalha diri. Basta kita ka bago. So, yan. Ito, bagong harvest. So, yung sayote namin is medyo makulot dito. So, yan. Ganda ng klase dito. So, sa supermarket, medyo mahal to. Pero dito, yung presyo ngayon medyo mababa. Kaya yun. Bago na. Bago na akong pinukpo. So, may damage siya. Ano? Asa ko no? Okay. So, ito. Yung sayote. So, sa size na to, harvest pa rin kami ng mga around 1,000 pieces plus per weekly. Pero kung weekly, medyo maliliit.
Pero ito, pag 15 days daw, ma-adjust namin. So, malalaki na yung size. Mas ma-okay yung presyo. Tunggal ho na, Jerome. So, ito for, ano mo na to guys. Dalhin mo na for personal consumption. So, yan. So, ito yung mga curly. So, yan. So, ongoing pa rin paglilinis ng sayote dito. So, yung roots pala ng sayote, ito yung ano niya. Ito yung tanim namin. Bago pa? Sige, gagmay mo na. Ganito yung plant ng sayote. Tapos, umakyat lang siya doon sa trellis ng na GI wire na linagyan namin ng stand na bamboo. So, yan yung each. Ito, ning start kami mga around 100 plus na sayote plants. Tapos ngayon, nagsa-cycle na lang siya. So, ayan. Ito, malaki oh. Ganyan yung sayote na tanim.